shoppers! Naghahanap ka ba ng perfect item para sa garden cleanup ngayong tag-ulan? Don't worry, we got you! Dahil may anniversary sale tayo sa Ferrex 40 volts lawn mower. You can get this for only 4,500. This one is a cordless, kaya no more hassle with tangled wires. Super convenient. It comes with a 40 volts lithium battery and charger included. Meron din siyang 7 adjustable cutting heights, kaya pwede mo i-customize depende sa haba ng damo sa yard mo. Plus, may large grass catcher na nakakabit sa likod, kaya mas mapapadali ang paglilinis mo dahil less kalat. So, kung gusto mo ng easy, efficient at budget-friendly lawn care tool, ito na ang sign mo habang nakasale pa, mag-mine ka na!